Kailangan mayroon kayong Picsart na apps. Kung wala, mag-download muna kayo. Then, click nyo itong bilog na may plus sign. Yung picture ni Daniel and Catherine. Select nyo lang siya. Click nyo lang siya. And then, punta kayo sa may effects. Then, punta kayo sa may magic, yung undead. Then, i-fade nyo lang siya. Ganyan. Ganyan, okay na itong 83. And next is, punta kayo sa may artistic. Dito sa may artistic, yung oil painting. Downloading lang siya. Tapos, adjust nyo siya. Tapos, fade. Hanggang yan. Okay na. Then, save. Next na gagawin. Pag na-save na, punta kayo sa may cut out. Then, select outline din pa na lang. Yan. Isa-select nyo lang yung mga kailangan nyo kunin sa pic. Ganyan. Cover nyo lang siya. Yan. Then, sa may arrow, pindutin nyo. Then yan. Pag may nakita kayo